Plano na umanong sumuko ni Abu Sayyaf Group Most Senior Leader Radulan Sahiron ayon kay Lieutenant General Carlito Galvez Jr., Commander ng AFP Western Mindanao Command. Ipinaabot ni Sahiron ang kanyang pagnanais na sumuko sa pamahalaan kasunod na rin ng walang tigil na opinsiba ng militar laban sa ASG. Bukod pa rito, matanda na rin anya si Sahiron na nagsimulang naging aktibo sa grupo noon pang 1990s. Very fresh yung, ano, yung kanyang ano, na... Uh, indications that he want to surrender. But for now, ang ano natin is uh, we will continue to hunt him, to hunt him, because he's a very, you know, very important figure for us. Ipinaabot umano ni Sahiron ang pagnanais sumuko sa pamamagitan ng isang Muslim elder. Hiniling niya nito na huwag siyang i-turn sa ibang bansa, partikular sa US government kapag sumuko na. May patong na 1 million US dollars sa ulo ni Sahiron dahil sa pagkakasangkot nito sa pagdukot sa Amerikanong si Jeffrey Skilling noong 1990 sa Sulu. Kabilang din ito sa listahan ng top wanted persons ng FBI. Because he's already old, gusto niya lang uh, mag-surrender. Ang ah, ganun lang, provided na ano niya, gusto niya is huwag lang siyang i-turn over sa US. Yun ano niya, na conditions. Mula ng iutos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang no let up operations laban sa abusayap nitong Enero, umabot na sa labing anim na miyembro nito ang sumuko at nasa apat na po ang napatay. Danteamento Amento, UNE, TV Noticias, Eriscate, Ciudad de Zambuanga.